Fuck. Let's go! And you're in the stars tonight. So watch me 3, 2, 1, set the line right. Hey, shawty in the still like dog. Light it up like dynamite. Oh, boom! Na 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 na. It's dynamite. Na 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 na. It's dynamite. Bayot, BTS. Tung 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 tung. Ang programang ito ay rated PG. Striktong pagnubay ay patnubay lang ng magulang. At kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome. Manood ka. Hello, mic check. Hello. Naririnig niyo ba ako, Lodi? Yes, so yun na, meron na. Yeah. So, for this video tutorial mga Lodis, tuturuan ko kayo mga Lodi kung paano gumawa ng art shape. Yung pwedeng pang overlay Lodi. So, by the way, itong tutorial na to is requested by by JM Barantes Lodi. Lodi. So, yan. Add na tayo ng shape, huwag na tayong paligid-ligid pa Lodi kasi Lodi. So, pag So, bago nyo palitan yung ang pagpalit sa color ng art shape na yan is dito sa stroke. Palitan nyo na ng color, Lodi. Yan. So, dark tayo, Lodi. Kasi, dark tayo, dark. Hindi ako dark, Dark na yung favorite kong color. Yun. So, ganyan na yung Lodi. Ang gagawin mo dyan, Lodi, is Lodi. Punta ka ng Lodi, edit shape Lodi. Tapos bakasan muna natin ng duration Lodi kasi mabagal yun. Yeah. So ito Lodi, pwede nyo gamitin sa mid-graph. So sa end, add ka ng keyframe Lodi, keyframe. Sa first keyframe Lodi, ano bang gagawin dito? Yan. Sa first keyframe, ilagay mo siya sa 3 balodi. Kasi magpipage yung Lodi. Yan, ganyan Lodi. Tapos dito naman sa ilagay mo siya sa sa Lodi sa 45. Yan. Tapos ang graph mo dyan Lodi. Lodi. So ganyan yung kalabasan ng Lodi. Ang gagawin mo yung Lodi para maganda Lodi. Yung radius ng Lodi, palitin mo lang ng konti Lodi. Yan. So pagkatapos ng Lodi, duplicate mo lang Lodi. Tapos lagyan mo lang yung yung Lodi, Yan, lagyan mo lang yan. Tapos pag nalakihan mo yung Lodi, punta ka ulit sa border ng shadow. Tapos palakin mo yung Lodi. Ay, pangit pala. Huwag mo may sagay. Yan, Lodi. Pagkatapos ng Lodi, palitan mo ng color yung sa Lodi para hindi siya magmukhang tanga. Yan. Or di kayo white na lang. Yan. So, mo Lodi, i-reduce mo na lang. Huwag mo masyadong space. Kasi magmumukhang bungal. Yan, Lodi. Tapos i-rotate mo yung Lodi. Mga Lodi. 90 Lodi. Yan Lodi. Tapos kung ka pa dyan Lodi, kung nabubungalan ka pa dyan Lodi, yan yan, bawasan mo. Tapos ganyan lang Lodi. Tapos duplicate mo ulit Lodi. Tapos ang gagawin mo, i-reduce mo ulit Lodi. I-reduce mo lang ng i-reduce Lodi. Tapos kung medyo mapayat, dagdagan mo lang ng stroke. Nagmamadali ako Lodi. Toss na ako Lodi. Wait lang Lodi. Tapos punta ng rotation Lodi. Baguhin mo lang ng rotation. Kung anong gusto mong rotation Lodi, kabahala. It's up to you Lodi. Yan Lodi. So, yan ganyan yung tsura niya Lodi. Palitan na lang natin ng color. So, color dito, border, and then stroke. Yan. Maangas. So, ang gagawin natin dito, yung end niya, dagdagan natin. Kasi pangit Yan. Bali, ganyan gawin natin ganyan.
Tapos, yung yung graph, i-paste mo na lang. Yan. Yung Lodi. Tapos, kulang pa yan ng isa. Dagdagan natin. Ganun lang ulit. I-reduce mo. Yan. Maglagay tayo ng konting space para hindi siya pangatiktan, no? Tapos, yung color, baguhin din natin. Gawin natin black na. Permaans. Or di kaya light gray. Tapos, ang baguhin na lang natin, ito gawin na lang natin black. Oh, di ba? Tapos, yung yung rotation nitong isa, baguhin natin. Depende sa inyo kung anong rotation yung babaguhin nyo. Depende sa mood nyo. Ano bang mood nyo? Yan. Yan, Lodi. Ayan, no? Diba? So, ganyan na yung Lodi. Pero para hindi magmukhang, corny, ang gagawin nyo na lang, punta kayo ng art, add kayo ng radius, tapos keyframe, tapos palit nyo muna. Tapos same, paste mo lang yung graph. Ganun. Yan. Ganun din sa isa. Mali. Radyo ba? Para magmukhang circle lang siya. Alam mo yan? Para, lang. Additional lang. Pwede nyo naman hindi gawin ito. O di kaya, huwag nyo nang gawin ito. Additional. Joke lang. Pero, tapos ganun din sa isa. Radius. So, ganito yung kalabasan yung Lodi. Diba? Maangas. Breaking news got me breaking. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20. So, dito sa corny na to, ang gagawin na lang natin, bawasan natin ng stroke para magmukhang may space. Yan, so yun lang naman for this video, and salamat sa nag-request. Salamat kay JM Barantes. Shoutout sa Lodi. Salamat sa 20 star Lodi. Bye.